caretaker ako ng isang private resort, ang lugar na ito ay medyo malayo sa kabahayan at tago. Ang may-ari nito ay namamalagi sa Maynila, kung kaya't sa akin ipinagbili nito. Ako ay labing pitong taong gulang noon, napakagal ko na bata at pilyo. Kaya palagi akong napapagalita ng nanay at tatay ko. Sapagkat kung umuwi ako ay gabi na, minsan pa ay umaga na. Makalipas ang isang buwan, habang ako ay naglilinis sa resort ay bigla na lamang ako nakarinig na tinig ng babae. Ang tinig na ito ay nanggagaling sa kung saan malayo at tinatawag ako nito. Binaliwala ko na lamang kung ano ang narinig ko at nagpatuloy sa ginagawa ko. Pagsapit ng umaga ay nagkayayaan ang tropa na magpalipas ng gabi sa kubo. Tatlo kaming magkaibigan na laging magkasama, halos sa lahat ng bagay. Ang nakapaligid sa lugar na napag-tripa namin tulugan ay kakahuyan, malamig doon kaya't nagustuhan namin. Tuwing umaga ay laging magnagagamas dito, at umaalis din naman pagkatapos. So, yun na nga dito kami natulog. Unang beses kumakasama ang mga kaibigan ko, kaya't gayon na lamang ang saya na aking naramdaman nung gabi na yon. Ngunit ito pala magiging isang bangungot para sa akin, na hindi ko malilimutan nung kabataan days ko. Sumapit na ang umaga, pagkagising namin ay agad na naghiwa-hiwalay ng landas, upang makauwi na sa kanilang bahay. Nang makauwi na ako, wala ako sa sarili at nakatulala. Binuksan ko ang radyo at mahina lamang ang volume nito. Palaipat-lipat ako ng station kwento ito ng ama ko, kasi wala ako sa sarili since nung nakauwi ako ng bahay. Ipinagtimpla ako ni tatay ng kape, dahil napansin niyang iba ang mga kinikilos ko. Nagulat si tatay dahil ininom ko ang kape ng dir derecho. Napakainit pa nito dahil bagong timpla, kaya't ganoon na lamang ang gulat sa mukha ni tatay. Kumuha ako ng kutsilyo habang nanlilisik ang mata ko. Umalis ako ng bahay dalda-dala ang kutsilyo, sinundan ako ni tatay at tinungo ko ang puno ng mangga sa resort. Nakaupo ako sa ilalim ng puno ng mangga at nakayuko habang nagsasalita mag-isa. Pagangat ng aking ulo ay bigla akong nakakita ng white lady at biglang nawala ng malay. Bago pa man ako makarating sa puno ng mangga, nawala na ako sa paningin ni tatay. Nakikita ko siya ngunit di niya ako nakikita. Nung magkaroon na ako ng malay, nasa ibaba ng kakahuyan ako at wala na sa puno ng mangga. Bigla naman dumating si tatay, halika na umuwi na tayo na kanina pa kita hinahanap. Bigla ka na lang kasi nawala sa paningin ko, nalingat lamang saglit. Aniya ni tatay na may halong kilabot at takot bakas sa mukha nito. Sumunod naman ako kay tatay pa uwi ng bahay. Pag uwi ko ang taas ng lagnat ko at agad akong tinawas at hinilot ni nanay. Ang nanay ako ay isang manggagamot albularyo. Marami na din nagamot ang nanay. Matapos akong toasin ni nanay ay, nakita sa toas ay white lady at may puno, nagkagusto sa iyo ang white lady, iyan kagagala mo. Uy ka ni nanay. Ngunit hindi pa nawawala ang taas ng lagnat ko, kaya nang hingin ng tulong si nanay kay mami, kapatid ni nanay. Isa din kasi itong manggagamot. Sinabi ni mami na mag-alay daw ng manok, kaya't sinunod naman nila ito. Sa kabutihang palad ay napagaling naman ako ni mami. Hay nako pamangkin, huwag ka na babalik doon ha. Uy ka ni mami sa akin. Opo mami, Di na po ako babalik doon. Mahilig kasi ako matulog sa Kubo Cottage ng pool kung saan malapit doon nakatayo ang puno ng mangga. Simula ng pangyayari na iyon, nag na ako bilang caretaker ng private resort. Kaya pala walang tumatagal na tagabantay doon, ganoon ang nangyayari. Na malagi na lamang ako sa aming tahanan at iniwasan na ang magpaabot ng hating gabi sa daanan at kung saan man. si Isko ay isang magsasaka. Isang araw habang naglalakad mula sa kanyang tahanan patungong bayan upang mamili sa palengke ng mga gagamitin niya sa pagsasaka. Malayong layo rin ang kanyang lalakbayin. Sa isang liblib na lugar na malapit sa may batis ay may narinig siyang isang malakas na iyak ng bata. Si Isko ay nagtataka kung papaano nagkaroon ng sanggol sa lugar na iyon. Kinanap niya ito hanggang sa ito'y kanyang natagpuan. Nagulat si Isku nang makita niya ang isang sanggol na hiubot hubad na nakahiga sa damuhan. Dahil si Isko ay likas na maawin ay kinuha niya ang sanggol. Sino kayang ina na walang puso ang nag-iwan nito, ani ni Isku. Naisip ni Isku na dalhin sa bayan ang sanggol. Habang siya ay naglalakad, kardonya niya ang sanggol na patuloy ang pag siguro ay giniginaw ang sanggol na ito, ani Isko. Upang mabawasan ang ginaw ng sanggol ay kanyang binuksan ang pagkakabutones ng kanyang damit at ibinalot ang kawawang sanggol. Tumahan ang sanggol at ito naman ay ikinatuwa ni Isku. Ilang saglit ang nakalipas ay nakaramdam si Isku na bahagyang kirot sa nayang tagiliran. Ito'y sinawalang bahala niya sa pag-aakalang ni Lalero lamang ng sanggol ang nayang sarili. Ilang sandali pa ay naramdaman niyang tila bumibigat ang sanggol. Kapag nagpatuloy pa ito ay ilalabas ko na sa loob ng aking damit. Nang hindi na niya matagalan ay inilabas na niya ito at pinagmasdan. Ang gulat ni Isku nang kanyang makita na ang sanggol pala ay isang halimaw, nakakatakot ng itsura. Isang matandang duwende na mabalahibo, malaki at matatalim ang ngiting. Kinagat ng duwende ang kanyang tagiliran at nakapag-iwan ito ng malalim na sugat. Isa kang tiyanak, sigaw ni Isku at kanyang inihagis ang tiyanak. Ha, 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 Halak-hak ng halimaw. Natikman ko rin ang iyong dugo. Uy ka nito at ito'y biglang naglaho. Duguan ang tagiliran ni Isko. Kaya't nagtungo siya sa bayan upang ipagamot ang kanyang sugat.